Ay, nako, di ba? Napakasarap po talaga mamasyal sa mga gantong lugar na napakalinis, nakaka-relax. Basta may disiplina po tayo. Pag pupunta po tayo sa isang lugar, panatilihin po nating malinis. Dinatnan po natin malinis at aalis po tayong malinis. Isipin po natin yung mga iba, hindi lang po yung ating sarili. Di ba? Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakan Lakbay. Yan, picnic team po tayo ngayon. Meron po tayong adobong pakpak ng manok. May natira pong mechado, sabaw ng sinigang at mainit na kanin. Yan! Napakasarap po, di ba? Mag-picnic. Lalo na sa labas po, kahit na mag-isa kayo o kung sino kasama ninyo. Ang picnic naman po hindi naman po kinakailangan na marami kayo kasama. Ang importante po, yung mga kasama nyo po sa labas, na-enjoy po ninyo, diba? Hindi yung gagawin kayong photographer o cameraman para sa mga selfie nila, diba? Kapag kakain naman po sa labas, diba? Hindi naman po kinakailangan bagong luto ang mga pagkain. Ang pinakamaganda po talaga ibaon, adobo. Kasi kung babiyahe po kayo, ito po yung ulam na hindi mapapanis at hindi sasakit ang tiyan po ninyo, di ba? Pag magpipiknik po kami, maliligo po kami sa dam. Ang nanay ko po sa mga kapatid ko. Ito po ulam o kaya paritong galunggong, may kamatis. Naku po, napakasarap. Magdadala lang po ng malamig na tubig. Ang meron pa po tayong natirating mechado. O, diba? At sinigang. Yan! Kain na po tayo. Mabuhay yan! Maraming salamat naman po sa Panginoon. Diba? Ikita niyo naman po ang ating background effect. Stream, social, sapa o batis. Nakaka-relax. Habang kasabay niyo po kumakain, ay aantokin din kayo. Bago pa tayo mag-isa, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming salamat na ng pasabihan. Binigay po sa amin sa araw ngayon. Naway maging maayos po lahat. Magkaroon po ng tamang disiplina, pagkakaisa, para maiwasan na po itong kumakalat na sakit. Kaya na po bahala po sa amin. Gusto ko na po namin sa inyo lahat sa kalan ni Jesus. Amen. Yan, naliwa. Ganda po na ating senaryo. Lalagay po muna ako ng 100% orange juice daw. Orange juice po ito. Ibig sabihin ko, sabi po kasi sa shop, hindi po ito promotion na. Nahanap ko lang po. Paano bubuksan ito. Ito pag sinabing 100%, 100% po talaga dapat. Hindi po sila pwede magsinungaling kasi chinecheck po ng health office yung pagkain kung ano yung added na chemical. Alaya, sana po natin. Sarap po pag ganito, no? Marinig nyo lang po yung mga huwan ng ibon, tunog ng sapa, tunog ng tubig, pagaspas ng hangin, tapos may darating sigaw sa inyo, no? Oh, ang ginagawa mo dyan, ano ulam mo? Ang sarap. Adobong pakpak ng manok. Kapag ganda po eksena na ko po. Panalo po, di ba? Ito po yung gusto ko eh.
Na-enjoy nyo lang po yung sarili nyo minsan. Peace of mind. Kaya yung binili ko pong lupa sa Pilipinas, nakita naman ko, diba, tahimik. Mas malawak po yung lugar. Yung po masyadong malaking bahay, syempre. Gusto po kasi mag-relax sa harding. Bagong ligo po ko, napansin po. Bagay na bagay sa ating background view. Diba? Fresh na fresh. Sana. Ako yung sana. Yung nasa mundo fresh, pero ako feeling fresh. Ang ganito naman ng maririnig nila. Talagang ganda na ako. Ito po yung gusto ko sa itlog. Sa lobo. Yung medyo natutuyo na. Yung mga ikunat-kunat yung bote. Parang Penoy. Lalo na po yung bagong katay na mga inahin. Di ba may ito pa po sa katawan po yun? Sa puno na, no? Mga inahin na manok. Lalo kong naalala pag gantong sa gilid ng sapa. Lola ko po kasi sumalangit hawa. Sa side po ng father ko, may property po sila sa Angono Rizal. Napakaganda po yung mga bati. Nagtatanim po sila ng mga gulay. Sobrang sipag po. Laki po sila sa Agoo, La Union. Mga Ilocano po yung aking grandparents sa side po ng father ko. Yan, napansin po ninyo, mahilig ako sa mga bagoong. Dinding, yan. Pakbit sa mga gulay, mahilig po ako. Hindi na po nagkakain ng gulay sa mukbang. Kasi yung gulay po dito talaga, galing po sa isa, napakamamahal sa bihera lang po talaga dumating. Sa bihera lang po tayo makapagluto ng mga gulay. Siyempre po yung mga gulay na pang chop suey yun. Tulad ng mga nababoy po sa balik. Meron po dito siyempre. Kasi nga ito po, sinigang, okra, talong, yung mga tropical vegetables. Kapag ganito po, nanguha po kami ng ng mga suso.
Mga batis po. Sarap. Saka may mga pagong dimbo. Ngayon dahil na pong pagong sa Pilipinas, ano? Lalo na po yung snap turtle, yung ang gaganon po. Yung may tourist po yung po. Dumadami po. Invader po yun. Yung pagong po sa atin kasi maliliit eh. Maumbok. Dark ang kulay. Yung talagang natural po sa Antipolo yung mga ganong pagong. Ngayon wala na po masyadong marili. Dito sa Antipolo sa Angono, Rizal Province. Dahil po sa batis dun. Kami kantat po siya, di ba? Tayo na sa Antipolo. Kasi nung balik po ako, grade 1 po talaga, napakaganda po. Sa Angono, Rizal, sa Antipolo po, napakaganda po. Ngayon iba na po itsura, iba po kasi na-develop na. Maganda ganun. Pagaspas ng tubig, pupunta kami sa dam pag malalim po yung dam, doon na po maglalaban nanay ko. Sa Bulacan. May dam po kasi dati yun, maliit yun, yan ang dayo po talaga, linis. Libre pong maliit. Yung dam po, tubig tabang, napakasarap naman naalala ko, marami pong isda. May bati sa ilalim. O sapa. Patubig po kasi yun sa mga palayan. Ganda. Ngayon wala na po. Wala na po yung dam. Kaya sa talagang mga probinsya po, di ba? Ito lang po sa mga nasa probinsya. Napakapalad po ninyo. Natira po kasi sa Maynila. Mga mag-anak po ako. Meron pong natira din po sa squatter area. Lahat po may bayad. Wala kita ni magugutom po talaga. Hindi ka tulad sa probinsya po, di ba? Sipag lang. Pero wag naman gawing libangan yung pag-aanak. Talagang mahihirapan kayo. Pag ganito po, di ba? Ang sarap talaga ng sariwang hangin. Huni ng ibon. Hindi po yung mga naguhunihan na tumpok-tumpukan na. Excuse me. Hindi po yung mga ganun. Hindi pa po tayo tapos. Hindi po muna tayong juice. Gusto ko po kasi makatulog kayo sa tunog ng tubig.
Paano po, maraming salamat na po sa inyong oras nila sa pinilakalakbay. Bago po tayo magtapos, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming salamat na po sa biyaya binigay po sa amin sa araw na ito. Naway pahalagahan po nila. Kami po, pahalagahan po lahat ng mga tao ang inyo pong niligad dahil doon po na nanggagaling ang lahat ng aming pangangailangan. Napakasarap pong mga harap Panginoon sa background ko dito po sa Pinaldiwa. Ngayon po itagyero. Kahit man po sa ganitong paraan, gusto ko rin po ma-relax po yung mga nanonood po sa nakakasama ko po ngayon. Oo, nakasabay ko po kumain. Makigabay po nga nila mga mahal sa buhay Panginoon. Kaya na po ang bahala po sa amin. Sinusuko na po namin sa inyo lahat. Tsaka na po sa inyo. Paano po? Maraming salamat po. Kita po tayo mamaya sa greetings and shoutout portion. Hello po, maraming salamat po. Dito na po tayo sa greetings and shoutout portion. Maraming salamat po sa ating mga bagong subscribers, kapuso, kapamilya sa ating po mga kaibigan. Lagi po nating nakasama sa Pinilang Alakbay. Lagi po inulit, sang malaki pamilya po tayo sa Pinilang Alakbay. Umpisa na po natin greetings and shoutout portion. Basta po kay Presi Hernandez. Yan. Shoutout naman, birthday na anak ko na si Adi. And OFW din siya sa Taiwan. Ayan. Ingat po sa mga kabayan po natin, no, mga OFW, lahat po. Kahit hindi po OFW, kahit nasa Pilipinas, basta malayo po sa kanilang mga mahal sa buhay. Ingat po lagi. Maraming salamat po. Ingat po sa mga kabayan po natin dyan sa Taiwan. Maraming salamat kay Brother Robert Castudio. Laban lang, brother. Kay Ate ni Nelson. Laban din po. Sweet reminder, sana po okay po inyong kalusugan. Happy Chicks, maraming salamat po sa continuous na suporta. Kay Nanay Thelma Busca, kay Nanay Pilar at Tatay Edita, dahil dyan po sa Canada. Ingat po sa mga kababayan po natin dyan sa Canada. Doon po sa mga hindi ko po nasama sa greeting shoutout po siya, pakilag lang po Pinilang Alakbay Facebook page o mag-comment lang po sa pinaka-latest video po ng Pinilang Alakbay dito po sa YouTube. Maraming salamat po. Basta positive vibes, good vibes. God bless. Ingat po lagi, magandang araw. Laban lang.